Hello guys! Welcome back to my channel. I-unbox natin, saka i-review natin yung binili kong LED floodlight na solar powered. So ito siya guys. Ito yung pinaka-ilaw. Ito naman yung solar panel. So 40 watts siya. Tapos meron siyang remote control. So buksan na natin. Una, bubuksan muna natin yung pinaka-ilaw. Yan. So, may kasama siyang remote. Yan. Tapos, meron siyang yung mga bolts na gagamitin, yung mga screws. Saka, yung battery guys, kasama na rin. Ito. Oy, na-on ko. Off muna natin. Yan, may battery na siyang kasama, yung remote. Oops. Yan, may screw. Tapos, meron siyang operating manual. Yan. So, yung brand nga pala niya guys is Bosca. Yan, Bosca. Yan. So, yan yung itsura niya guys. So, meron siyang connector. Yan. Tapos, so meron siyang pinaka-bracket na. Yan. Yan. Solar light, 40 watts. Tapos, testing natin. Meron siyang remote, guys. So, pwede natin siya i-on. Yan. Tapos, meron siyang adjustment. Yan. So, yung adjustment niya, pwede mo siyang mas maliwanag. Yan. Tapos, yung pinakahuling settings niya, nagbi-blink. Wait. Yan, nagbi-blink siya. Yan, nagbi-blink. Oops. Yan. Tapos, pwede mo siyang i-timer. Meron siyang 3 hours lang siyang iilaw. Merong 5 hours. Merong 8 hours. Tapos, pwede ring automatic. So, may auto button siya. Nabili ko siya ng 1,297 pesos and 98 centavos. So, kasama na yung shipping fee doon. Buksan naman natin yung solar panel. Yan. Yun yung panel niya, guys. Yan. Yan. So, yan. Tapos, meron siyang connector. Ito. So, ito yung kinakabit doon sa pinakailaw. Tapos, meron din siyang kasamang bracket sa loob. Yan. Yan. So, yan yung bracket niya. So, maganda to guys. Lalo na ngayon, sunod-sunod yung mga bagyo. So, panay ang brownout. So, pwede rin itong gamitin pang ilaw sa loob. Yun yung gamit kong ilaw ngayon guys. Tingnan nyo. Yan. Wait lang. So naka-work from home ako ngayon. So magdamag siyang naka-on. So naka-on siya from 8 ng gabi. Tapos ino-off ko lang siya ng alas 5 ng umaga. Since medyo maliwanag na. So sulit naman siya guys. So far, matagal yung operating hours na. Actually, pwede mo siyang iset. Like, kung gusto mo 4 hours lang, so pwede mo siyang iset. So, kung gusto nyong bumili guys, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa. So, maganda to. Pwede siyang emergency light.
pwede mo rin siyang gamitin sa labas ng bahay nyo if may garahe kayo. So, maganda rin siya. So ginawa ko lang siyang pinaka-emergency light kasi So, yun. Yun lang, guys. Thank you so much for watching. So, bago matapos tong vlog, huwag nyo kalimutang mag-subscribe, guys. Bye!